Hello teacher and student. So, ngayon naman ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng weekly home learning plan for online learning. Kapag ang modality na gagamitin natin sa pagtuturo ay online, ano ba at paano ba gumawa ng home weekly learning plan dito? Magkaiba ba ang weekly home learning plan kapag online sa module ang modality ng pagtuturo? O kaiba ba ito kapag blended yung pagtuturong gagamitin? So, ano ba yung mga bahagi na bumubuo sa weekly home learning plan kapag online? So, yan yung pag-aaralan natin sa video na ito. Muli, kasama ninyo si Teacher Bean. So, kung di ka pa nakasubscribe sa akin channel, bago natin simulan itong video na ito, click mo yung subscribe at click mo yung notification bell. At search mo na rin yung Facebook page ko, Teacher Bean. At mag-member ka doon para maging updated ka sa mga latest video. Ang weekly home learning plan ay same din ng DLL na ginagamit natin before sa regular classes. Dito syempre nakapaloob what we will taught, ano yung tuturo natin, so paano ba natin ituturo to, at paano ba natin i-assess yung mga bata sa kanilang natutunan. Nakapaloob yan lahat sa weekly home learning plan din na gagawin natin for this year. Weekly home learning plan nga, medyo naiba yung design ng template at yung mga parts dahil nga limited kasi yung ating way ng pagtuturo for this year. It's either through module or online or blended. So, naiba yung mga parts niya. So, ano-ano nga ba to? Then, ang tinuro ko sa paggawa ng weekly home learning plan in module, sa weekly home learning plan din ng online, kailangan natin yung mga sumusunod. Of course, yung class program, teacher's guide, learning materials, and yung most essential learning competency na tinatawag. So, yan yung mga kailangan natin for this planning of or making of weekly home learning plan. Sa paggawa nga ng weekly home learning plan, kailangan magkaroon tayo ng long-term vision na kung paano ang ating mga estudyante mamamaster yung mga lesson na ating itinuturo. Alam ko kayang-kaya natin yan because we are teachers and kaya nating lagpasan o gawin kung ano man yung mga iutos sa atin na pagbabago. Tulad nga ngayon, medyo mahirap ang pagtuturo ngayon dahil walang face-to-face. Kung sa face-to-face nga, nahihirapan na tayo. Paano pa kaya at this time? But this time, we need to be creative, of course, at maging adaptable tayo sa pagbabago na kailangan natin at makatutulong para sa ating mga learners. This is an example of the weekly home learning plan for online learning. Same lang din kapag ang modality is modular learning. Same lang sila ng template. So, meron din siyang 5 columns. First part is for date and time. The next is for learning area. It is about the subject prescribed to be taken by learners in a particular grade level or yung subject. Next is the learning competency. It refers to the knowledge, understanding, skills, and attitudes that learners need to demonstrate in every lesson. It can be seen in the most essential learning competency. Doon natin makikita yung MELC na tinatawag from DepEd. Next is the learning task. It is the formative learning opportunities created for learners to enhance at maunawaan nila yung content or lesson. Ito yung mga activities planned and provided to attain the learning competency. And the next is the mode of delivery, which refers to the method of submission of learners' outputs, include yung mga written works, activities, and performance. And the mode of delivery is about how can we attain the learning tasks, yung mga methods and strategies na gagawin natin through online to attain this learning task activities. So we have here an example for the first week for grade 3 level. So for the day and time, start 8 and 9. Nakalagay dito, emphasize that this is their wake up time, breakfast, and get ready for the class day. And then 9 to 9:30 have a short exercises, drills, and check into online account. Okay, ito yung login time nila. 9 to 9:30. Then for the Monday, ito will do gagawin nila to regularly.
So, for the Monday, first is 9:30 to 11:30. First subject is English. It will, yung subject depende ito sa class program nyo kung anong araw nyo nalagay or naka-schedule. Pwede siyang maiba, pwede nyo i-edit. Then, for learning competency, ito naka-base sa MELC. For their first quarter, first week, write sentences describing one's drawing about the stories. Listen. Then, encode nyo yung code na makikita again sa MELC. Then, for the learning task, ito yung mga different activities to follow to attain this competency. We have example, present different picture and describe it in one word. Pwede yung unang part is about review. Then read and listen to a video story and after answer questions. The next part, pwedeng yun yung part ng motivation. And then, for the third part, make a sentence of different pictures presented for the discussion and presentation. And next, draw someone whom you consider a superhero. Take a picture of it and write two sentences that would describe her or him, part ng evaluation and assessment. So, how this will be attained, yung learning task, o magagawa? Pwede siya through mode of delivery. Sa mode of delivery, ito yun. Nasusundin natin. First is, set and log in virtual class through Google Meet. Yun. Magkakaroon sila ng virtual meet sa pamagitan ng Google Meet. Pero ito, pwede din maiba kung ano application yung mas recommended ng school nyo o kayo na gamitin for your class. It's either Zoom, Skype, Messenger, sa video ng Facebook, Room, pwede. Then, send activities, worksheets, or outputs to Google Classroom, provided by the teacher or any other platform recommended by school. In files, activities, pwede yung Google Classroom ang gamitin nyo. Mas madali siyang gamitin for this kind of activities or yung Google Docs, pwede rin. Then, for email, the outputs and answer activities through Google Docs or Gmail account. Mas madaling checkan at meron na siyang naka-summary na yung results ng activities pag Google Docs yung gagamitin nyo. Or Google Classroom. So, mas madali siya makuha yung scores ng mga bata. Next, 11:30 to 1, ito yung lunch break. Then 1 to 3 p.m. Filipino subject. Nakakagamit ang pangalan sa pagsasalaysay tungkol sa mga tao, lugar at bagay sa paligid. Then balikan ng karanasan noong nasa ikalawang baitang ka. Yan. Then pagbasa mga uring pangalan at halimbawa nito. Then same din sa Tagalog lang, sa mode of delivery, mag-login sa Google Meet para sa virtual na talakayan. Then, ipasa ang output sa pamagitan ng Google Classroom account na ibinigay ng guro o gamit ng paaralan. So, ito. So, in each day, recommended subjects are 2 subjects per day. At per subjects, may 2 hours na discussions and activities and presentation. Kasama na rin yung consultations during that day in each subject. Yan. Next naman for Tuesday, same time pa rin, 9:30 to 11:30, science. Classifying objects and materials of solid, liquid, and gas based on some observable characteristics. Then for the activities, first, pwedeng review part, yung name 5 materials that can be found at home and tell about their characteristic. Then read facts about matter. Then present a video about types of matter and its example. So, through online, pwede kayo mag-present ng mga video links na makukuha nyo sa YouTube or other educational apps or websites na may mga activities in science. Marami tayong makikita yan sa internet. Then, part ng activities, classifying the following materials on the type of matter. On making a learning task, pwede ito, isa nga sa mga kailangan natin, of course, yung ating teacher's guide and learner's materials, like yung aklat. Pwede tayong kumuha doon at mag-create ng mga activities na pwede nilang gawin online. Next, same din, copy lang natin yung sa mode of delivery.
Ganun din, maglalag sila sa virtual class and some activities through Google Classroom. So, pwede nyo itong ibahin kung may iba kayo application na gagamitin sa pagtuturo or other platforms online. Next naman sa hapon, 1 to 3, mathematics. Yung arrangement of subject will depend again to your class program. Then, visualize number from 1,000 to 10,000. Then, ito yung mga activities, same pa din. Pwede niyang gamitin yung dati yung DLL to be your guide. Medyo iba yung activities na mas applicable through online at masasagutan nila. Then, same din, copy nyo lang yung sa mode of delivery. They will email their outputs and answer the activities through Google Docs or Gmail account. Paggawa ng weekly home learning plan, especially sa learning tasks, kailangan of course, lagi naman nating alam yung it should be appropriate on the level of the learners. Their comprehension, their interest of course, at yung kakayahan ba nila. Especially, malalaman naman natin yan during the process. So we can adjust in making activities and strategies na adapt or adjust their level, appropriate to their level, diba? Of course, especially do sa mode of delivery din, lalo doon. Of course, malalaman natin how well ba sila sa pag-navigate ng internet, sa paggamit ng mga application, gaano ba kaalam yung mga estudyante natin. Kaya, it's advisable na magkaroon din ng orientation doon at tutorial mga videos sa paggamit ng mga gagamiting applications online sa pagtuturo. Next Wednesday, yung AP, Aralin Panlipunan. Ito yung learning competency na bibigyan ang kahulugan ng mga simbolo na ginagamit sa mapa sa tulong ng mga panuntunan. Activities, halimbawa, basahin ang mga impormasyon tungkol sa mapa at gamit ito sa pamamagitan ng flowchart. At magpalabas ng isang video tungkol sa mapa at mga simbolong ginagamit dito. And then yung mode of delivery, same lang yung sa Tagalog. Copy lang natin. Yung mag-login sa Google Meet para sa virtual na talakayan at ipasa ang output sa pamamagitan ng Google Classroom. So, mas recommend din na before you start the classes or kung magkakaroon kayo ng isang araw na orientation, maturuan nyo sila din kung paano gumamit ng mga applications tulad ng Google Classroom at Google Meet. Para during the class proper, sa online lesson na, kapag nasa online lesson na, madali na nilang magagamit yung mga application at less hassle sa pagtuturo. Di kayo mahihirapan, pati yung estudyante, na magkaroon ng orientation sa mga educational tools na gagamitin like Google Classroom and Google Meet. Marami tayong makikita ganyan sa YouTube or internet na mga tutorial videos. Then same time, nung Tuesday, yung lunch break, 11:30 to 1, and 1 to 3 ESP. So, for the lesson part, yan, natutukoy ang natatanging kakayahan, and then, humanap ng larawan sa internet katulad ng iyong interes at gustong gawin, at isulat ang dahilan bakit ito ang iyong napili. And then, mag-login din sa Google Meet gamit yung virtual na talakayan at ipasa sa pamamagitan ng Google Classroom. Yan. Sa paggawa ng mga learning tasks, maging creative tayo para mas ma-explore nila yung paggamit ng internet sa maayos na paraan. Advice din nila, turuan din natin sila ng mga rules regarding searching online at yung mga patakaran natin sa pagtuturo online. Yan. Ma-advise natin sila. Then for Thursday, we have Mother Tongue. Nakasusulat ng salitang may wastong pagbabaybay mula sa hari ng mga salita sa nabasang seleksyon. Again, this is for grade 3 at first week to of their class. Then, basahin ang dapat tandaan upang maisulat ang wastong pagbabaybay, pagpili ng mga salita, may wastong pagbabaybay. Sa paggawa ng learning task, pwede nyo rin maging basehan yung module. Kung may kopya kayo nun, pwede nyo rin siyang gamitin at i-change into an online activities. Yung magagamit nyo rin yun. Recommended din yun na galing din sa DepEd. Then same din nung mode of delivery na gagamitin. Then for lunch break, 11:30 to 1 and 1 to 3 p.m. is health. So, paglalarawan ng isang malusog na tao at ang konsepto ng malnutrisyon. Ito yung code.
Yung health, ito yung part ng MAPE. Yan. Then, magpakita ng video na tungkol sa nutrition at overnutrition at halimbawa nito. Yan. Tapos may babasahin silang maikling kwento. At yung mag-login sa Google Meet, same pa din, mode of delivery. Turuan lang din natin yung mga bata sa mga iba't ibang application na mas lagi natin magagamit online tulad ng mga MS Word, PowerPoint presentations, saka nga yung Google Meet at Google Classroom. Magkaroon tayo ng one-day tutorial para sa kanila. Madali namang matuto ang mga bata in terms of technology at makasunod. At yun, at maging part na din ng drill natin, pwede rin. Yung mga simpleng activities regarding sa mga MS Word and PowerPoints. Mas malilibang sila kapag ginawa natin yon. Okay, next naman is for Friday. Sa Friday, it's not a regular classes. Dito yung part kung saan kayo magkakaroon ng self-assessment task, pag-prepare ng mga portfolio, yung mga reflective journal, consultation din, and feedbacks regarding sa mga follow-ups, activities, and then yung other learning area task for inclusive educations. Yun, pwedeng maging part yan yung sa Friday, then lunch break, at same din sa hapon. So, pwede dito yung mga activities nilang unfinished, pwedeng gawin through Friday, or sa Friday din yung mga tutorials nyo, pwede rin. Yung sa regarding sa mga applications na ginagamit. So, additional yan, pwede gawin sa Friday. Pwede rin yung maging parents orientation, pwede rin yan sa Friday na araw. So, yung first quarter or sample or nung weekly home learning plan natin shall be communicated to the parents for their guidance and reference. Pwede natin yung pakita through orientation. Kasi para meron silang sample nung how the lesson will flow, at especially dun sa mode of delivery, paano ba yung magiging part ng lesson proper, ano yung gagamitin mga application sa pagtuturo dahil nga online. Kasi usually, syempre, yung mga parents na yan, may mga question yan. Lalo ngayon, online sila. Medyo mahirap. Ano ba? Paano ba to? So, yun yung magiging mga problems na kailangan ma-orient natin sa mga parents. Diba? Ano yung mga kagamitan na kailangan nila on this kind of classes. So, yan yung mga dapat natin ipaalam sa ating mga learners and parents. So, para maging madali na rin yung flow ng lesson natin o pagtuturo. Yun. Mahalaga yun na magkaroon sila din ng copy of this weekly home learning plan para masunod, lalo na yung class program especially. Dahil nga sa bahay yan, medyo may oras at maging strict tayo doon na sundin nila. 'Di ba? Kasi, yun, para hindi magkaroon ng problems in the future sa pagtuturo natin. So, teacher, hope this video is very helpful to you. Nakatulong to sa paggawa natin ng weekly home learning plan sa online modality. So, pwede natin maging guide to at additional learning din sa pang-araw-araw nating pagtuturo. So, maraming salamat. So, if nagustuhan mo itong video na to, don't forget to click the like button at mag-comment ka na rin below kung may mga question ka about making this kind of activities, the weekly home learning plan. So, thank you. Till next time with Teacher Bean.